guys, welcome back to my channel, and this is Raiza. Today's vlog is maliligo na. So, mostly pag kagising ko, di-repeat ko yung aking bed. Breakfast ko ako, guys. Ano tayo ng sandwich? Yun nga po guys, katatapos ko lang, tapos na ako mag-breakfast and all, and yun, nagpulbos lang tayo, tapos konting blush on, at konting, ano lang ng, ano ba? Hindi siya lipstick. Basta, nakalimutan ko. Yan po. Malinis na siya. So, yun ang aking ginagawa sa umaga, at siguraduhin nakasara lahat. So, papasok tayo. Patay na natin yung AC. Ayun. So yun nga po guys. Yan. Isasara na natin at tayo ipapasok na sa work. So, yun. Sasara na natin ang ating bahay. Nasa baba lang po guys ang aking office.
ang office na pinag-workan ko. Lagi ko nasasabi ang aking office, pero hindi pala ako may-ari ang office na pinag-workan natin. So, 9 o'clock ang aking pasok until 1. So, yeah. So, dito na lang tayo. So, 1 lang. First floor. Okay. So, here we go. Hindi ko siya binabaliktad kasi minsan nakakalimutan ko. Galing na dito yung aking amo. Nakabukas na yung isang ilaw. Ayan. So, yun po guys, ako'y pauwi na. So, ayan. Close na tayo. So, ayan po, magko-close na tayo. Ayan, close na. Sasara tayo. So, hindi ko na siya babaliktarin. Nagkahagdan lang ako guys kasi ayoko mag-elevator. Ayan, maghapon na ako nakaupo. Hindi ko na pala ipakita sa inyo na nag-lunch ako kasi dito ako sa office nag-lunch. Nag-order lang ako ng food. And lunch, kasi dito ang lunch is late. So, natapos ako kanina mga tuna sa 2 p.m. kasi may ginagawa ako order statement. Then, busog na ako. Kasi, ang lunch ko kanina is very yummy. In-order ko chicken. So, ayan. So, yan ang kapitbahay namin. Shifa Medical Center. Saan? Yan. So, yun ang bahay. Bahay ng Manama. Hindi ko makikita niyo guys. Manama. Ingay ng place. Manama. Zoom pala, zoom. Ay, napakadilim. Yan, di ba? Umalis, malinis. Ligpit na ligpit. Bumalik. Masarap tignan sa mata. Yan, malinis. Ayoko yung may mga ano. So, yan guys.
Grabe, ang ganda ng panahon ngayon. Ang sarap. Yun nga guys, mostly pagdating ko dito sa bahay, mag-aano na lang ako, hugas, gano'n, ng katawan, then higa o manonood ng TV, gano'n lang. Trabaho ko dito. Kain, tulog, trabaho, luto, ng pagkain, sariling pagkain. Yan. Maliwalas ang bahay kasi walang kalat. So, ayoko yung magkakalat ng gano'n. So, yun po guys. Thank you for watching. At maraming salamat po sa mga subscribe sa akin. At huwag niyo pong kalimutan mag-comment down below kung meron kayo papagawa. And ipa-share na rin po ng aking video. Hit likes. At pakipindot na rin yung bell notification.